Hello mga kajukans. Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala. Ulit. Yung kanin ano? Kung sinabi mo lang kahapon yung pakanami lang. Paano yan? Hindi mo sabi siya, hindi na tayo ng pilay. Hindi, sabi mo. Ulit lang na o yung mga vlog pa? Ano pa oh? Tawag naman. Kaya lang sa pwede. Nakapaalis pa naman.
bangkayan sa kanila. Dinaanan natin yan. Yan yung sibuyasan na puti. Doon pa yun. Eto pa. Uy, manak ba ito yun? Eto pa lang yung pinapaliguan ng mga bata. Kaya doon pa tayo maglalagay, oh. Rin, yun yung pinlalam ng animal. Malapit doon, malapit doon. Uy.
Alas 12 ba? Aray niyo. Nakatapat na eh. Napalagyan ko bukas kotot na yun eh. Kapilok ko. Oh, masakit na talaga. Gano'n ka matutut, kilwan. Talaga mahilig lang ang buhay ng tao nga rin. Solid niya naman eh. Kapilok. Hindi kayo kong bitis. Pwede kita. Ito naman itong dati. Kala niyang kambing niya. Gapin ba yung dali, masa yung bitis ko. Dito muna, manus na kakanaka, masakit na eh. Kaya yung masakit na ako ng bitis eh. Hinako metapilok. Masakit na po. Mga matang po. Kasi may pahinawala rin lalo yung masakit. Oo, dami dire-diretso. Wala. Kaya pututan mo na yan. Oh my God. Kini gang sagus-gus na ako, pwede na ako. Banya mo eh. Kita yung dinal na be. Kita dinalan. Hindi lang. Tuyo, dinalan. Ay, salamat naman. Ay, dahil na video 5 minutes. Okay.
Pahinga muna tayo, pre. Pahinga. Pero parang may dagat dito po ah. May mga nag-resort na ba? Kasi nung kopa. Ay, wala kami naman. Yung ano naman. Mamutang ka rin nung... Kok rin niya, kok. Oh, kape. Itang ngayon naman malat na, di ba? Dala na yan. Oh. Ba, dalawa na yan. Ano ya, Brad? Inakla ka ta, Brad. Eh, pawana ka man. Pwede lang. Pwede lang. para makaano, no? Okay na. Uy, huwag na para hindi na mag-dismaso. Kaya mo, lugi tayo. Alam mo bakit? Pag naharang tayo sa checkpoint, siya, wag lang siyang gagalaw, hindi siya masaswap test. Ayaw, lugi tayo. Pag naharang tayo pa uwi. Si Commissioner. Siya yung pinakano dito lahat. Pinakommissioner lahat. Lahat ng mga mayari ito pa dyan. Yung Marami ba naman? Ilang na yan? ikot ang sir, masati kayo lalaki ngayon eh. Ate, sige pa ba ito lalaki? Tsawa. Ano yun? Sura yun. Ay. Bilutin yun. Ito na lang. Ito ko lang ha.